Pagdating ng malamig na panahon, tahimik ang hangin, malamig ang paligid. Ngunit sa bawat pusong naghahanap ng init, may munting lugar na handang sumalubong sa'yo. Kapag pagod ka na sa maghapon, kapag gusto mo lang ng sandaling pahinga, halika kaibigan, wag lang mag-atubili. Sayams, may init na para sa'yo. Sa usok ng sabaw, may kwento ng pagmamahal. Sa bawat higop, may ginhawang tunay. Simpleng pagkain, pero pusong naglilingkod para sa bawat taong dumadaan at naghahanap ng comfort. Di kapag malamig, tara na sa Yams. Dito ang init na hinahanap ng puso. Isang mangkok ng Yams Lomi, mainit na sabaw, yakap sa bawat higop mo. Halal na pagkain, ginawa ng buong puso. Sarap at init para sa'yo at sa pamilya mo. Sa malamig na araw, wag nang mangamba. Tara na sa Yams, dito may init at saya. May mga araw na mabigat ang buhay. May mga gabing gusto mo lang mapahinga. Minsan, isang mainit na sabaw lang ang kailangan para muling umiti at magpatuloy sa laban. At habang hawak mo ang mangkok na mainit, unti-unting gumagaan ang bawat sandali. Dahil ang tunay na sarap ay hindi lang sa pagkain, kundi sa pagmamahal na aming ibinibigay. Kahit malamig ang hangin sa paligid, huwag mong hayaang lumamig ang iyong pag-asa. Sa bawat araw na may bagong umaga, may dahilan parang umiti at magpatuloy pa. Kapag malamig, tara na sa Yams. Mainit na sabaw para sa puso mong pagod. Yams Lomi, halal at masarap. Bawat higop, mainit na nag-iiwan ng yakap. Sa bawat pamilya, sa bawat kaibigan, sa bawat pusong naghahanap ng tahanan. Yams Halal Fast Food, nandito para sa'yo. Mainit na pagkain, pagmamahal ang puso. Habang mangin ang panahon at kailangan mo ng init, tara na sa Yams, Yams. Dahil sa Yams, ang sarap ay may kasamang pagmamahal.